建广州城的时候呢，很多木材啊集中就在我们这个灿木烂路。那么我们的医生呢就地取材了，用那个杉树皮。这个杉树皮有很多优点，材质比较轻盈，容易剪裁，它有一定的弹性和通风。过去我们西关这个地方呢，有香料的、木材的、有药材的，香茅特别的繁荣。由于这边香茅繁荣啊，带动了整个医疗的繁荣。Sa mga aim namin, popularize ang pagbabasa. Kaya nga rami ko kami sa mga pangmasang lugar eh. Makikita mo rito, dumadaan, bumibili, tumatambay, tumitingin, nagtatanong. Iba't ibang uri ng tao eh, iba-ibang antas ng buhay. May mga estudyante, mga professional, may mga kilalang tao na bumili rin sa amin ng libro. Iba-iba eh. Amid densely populated areas, busy streets, and modern skyscrapers, a multitude of cultural heritage sites can be found in Manila. One of those is the Lagusnilad pedestrian underpass, one of the oldest underpasses in the country, which was built in 1963. Over the decades, the historic underpass was worn out and became congested with makeshift stalls by vendors. Some still found beauty in the decaying decades-old underpass as they discovered books from underground. A thrift bookstore with a wide selection of literature where you can score a cheap deal. Nagsimula kami noong mga early 2000s, pero hindi pa books from underground. Individual pa lang na nagbebenta, pero kami rin isang circle lang magkakaibigan. Hanggang nakarating kami rito sa tapat ng City Hall, nagdalatag lang kami sa taas. So nagkaroon kami ng pwesto rito, may isang nabakanting espasyo, doon na buo yung books from underground as we know it. Yung books from the underground, kasama niya ang napakaraming tindahan dito sa underpass. Ang mga damit, tsinelas, at siya lamang yung nag-iisang tindahan na nag-specialize sa libro at second-hand book. Yung itsura niya, hindi ganun kaayos. Sinalansan lamang yung libro hanggang rooftop nitong underpass. At naharangan lamang siya ng mga tinatawag nating chicken wires para magkaroon ng parang structure. Parang nasa isa kang magulong mundo at yung libro ang iyong pagtakas dun sa magulong mundo na yon. The Lagusnilad underpass became part of the Manila City government's cleaning and rehabilitation initiative as a way to preserve the historic city. The bookshop was one of the many vendors that had to close down during the clearing operations in 2019. Nung nagsimula ng tanggalin ang mga tindahan dito sa underpass, nagpanik kami, hindi namin alam ang gagawin namin. Dito kami nagsimula eh, as much as possible. Gusto namin manatili ng matagal dito kasi dito kami nakilala, dito maraming bumibili sa amin. Yung Books from the Underground offers affordable books and books that can enlighten people because of the great selection. Hindi lamang siya all about novels, it has books that would enlighten people on the subject of economics, on history, on social science, and even on law. Ang libro at ang isang tindahan na may affordable books and books with great selection should be available to the public. Kasi yun yung magiging paraan natin na maikalat yung kaalaman. Hindi lamang siya nakapaloob sa apat na sulok ng classroom, pero nababahagi rin sa publiko. Now, the Lagusnilad underpass features murals and photographs of some of Manila's landmarks, showcasing the rich history of the city. And to the relief of many people, their beloved bookstore was allowed to operate in the only vending space in the walkway. Yung culture of reading hindi siya ganun ka-engrave sa kulturang Pilipino. Sa totoo lang, kakaunti lamang yung mga mahilig talaga sa libro sa Pilipinas. Kaya nga kailangan natin i-popularize yung pagtitinda ng libro at ang pag-offer ng libro sa public space, katulad ng underpass. Kaya importante yung Books from the Underground kasi tinutulungan niya na i-popularize yung books as a medium of learning. In one way or another, sinusolusyonan ng pagkakaroon ng isang public bookstore na matatagpuan sa isang public space ang problema natin sa pagmamahal sa libro.
So kung nilalapit natin yung libro sa mga tao, katulad ng mga tao na bigla na lang napapadaan sa underpass, mas nabubuhay yung interes at pagmamahal sa libro.